guys! Welcome back to my channel! And for today's video guys, itatry ko ang kilay ng Maybelline guys. Marami akong napapanood na review nito. So itatry natin siya guys kung maganda ba talaga siya. As you can see guys, may nakalagay na akong makeup sa mukha ko. Minimal lang naman siya. Naglagay lang ako ng powder. Naglagay ako ng liquid eyeliner from Maybelline din. Naglagay ako ng mascara from Maybelline din. Naglagay ako ng lipstick. Yung lipstick ko guys from DYS. And my cheek tint is from Everbelena. Okay guys, itatry ko yung pangkilay ng Maybelline. As you can see, wala pa akong kilay guys. Natural kilay na sobrang nipis. Ganyan yung kilay ko. So try natin itong tattoo ink pen ng Maybelline. Weird yung ano na to guys, yung brush niya. Kasi ganito siya guys, oh. Ayan, oh. Yan. Yung parang pag shinay po siya sa kilay mo, para siyang may hair strand. Makakapag-create siya ng hair strand. So, feeling ko guys, maganda to. And nabili ko to guys sa SM for 299 pesos. And itingnan ko guys kung worth it nga ba yung 299 pesos ko. Okay, let's start! Isi-shake ko muna siya guys para yung product mapunta lahat sa brush niya. Okay. Let's start! Sobrang nipis lang, manipis lang yung kilay ko guys. Kaya, lagi akong kilay is life, everyday. Okay. Gagamit lang ako ng mirror guys, kasi parang mahirap. Oh. Yung shade pala neto guys is natural brow kasi yung binigay sa akin ng sales lady, ito daw dapat sa kilay ko. Paniwalaan ng experto. Continue natin guys. Bagay ito guys wala talagang kilay. Kasi nakakapag-create ka ng yung parang buhok dito eh. Alam niyo yung pag nagpapa-eyebrow tattoo ka guys. Ayan, para siyang hair na pwede mo siyang i-shape sa kilay mo. Aray ko, ano ba naman ang init? Diyos ko pa! Okay. Ingat-ingat kayo sa pag-apply na to guys kasi mahirap siya. Ito kilay ko pinagpapawisan na. Oh my God, Lord. Ooh. Ay, ang nice naman. So, practice muna guys pag nasa bahay lang kayo. Pero ang ganda niya, ang cute niya. Parang nakapag-create ako ng kilay dito sa mga walang buhok. Ang cute niya guys. Maganda siya. Para lang siyang natural hair. Ay, maganda to. Okay, sa kabila guys, ilagyan din natin. Ingat-ingat ulit guys.
Maganda to guys. Sa may mga gusto ma-achieve yung kilay on flick guys. Ito, gamitin nyo to. Maganda siya. In fairness guys, sa mga products ng Maybelline, lalo na yung super stain nila na lipstick, na liquid lipstick, sobrang favorite ko yun guys. Sobra, as in, ang ganda nun. Number 2 yun sa favorite ko, kasi ang pinaka-favorite ko talaga yung lipstick guys, is Happy Skin. Yun talaga, hindi ko ipagpapalit yun guys. Sobrang favorite ko yung Happy Skin. Parang nahirapan ako dito sa kabila. Oh my god, parang mahirap. Mag-create lang tayo ng parang strand ng hair. Gusto ko kailangan mag-ingat dito guys. Shake muna guys kasi parang wala na siyang product. Grabe guys, ang dami kong rashes. Hindi yan pimples guys, rashes yan. Kasi kakatapos lang ng menstruation ko, kaya marami akong mga tigilid dyan guys. Okay, let's start again. Alam nyo guys, yung Happy Skin ng Saturday tsaka Sunday, naka-sale sila, may discount na 100 pesos. Kaso yung shade na gusto ko, wala silang available. Kaya hindi ako nakabili. Ayoko kasi bumili ng ibang shade guys, kasi yun talaga yung favorite ko, yung shade na yun na gusto ko. Kaso wala silang available. Hindi tuloy ako nakabili. Sabi nung babae, anywhere naman daw, lahat ng SM stores. Oh my God! Oh my God! Nahila ko siya! Hala! Naibalik ko guys. My God! Hindi ko maayos tong kabila ah. Mahirap nga talaga siyang i-apply. Pero maganda siya guys. Pili lang kayo ng shade na nababagay sa inyo. Share around that I can hear what you say. I'm talking loud, it's saying much. Ang kilay ko, hindi ko maayos man yan. I'm bulletproof. Ouch. Hello, malat na. Oh my God. Hindi ko maayos yung kabila guys. Pero yung kabila ang ganda. Yung isa na nipis. Ayusin ko. Pag gusto nyo bumili ng product na to guys, ingat kayo sa pag-apply kasi mahirap kayo apply. Pero maganda naman siya. I-practice nyo lang talaga. Ayan. Guys, hindi bagay sa akin yung product na to. Okay yung ano niya guys, kung may ipapatong ka. Kung siguro maglalagay ka ng eyebrow mascara. Kasi ako guys,
Sobrang pawisin ko guys, pati kilay ko pinagpapawisan. So, tingnan nyo guys, oh. Pinagpapawisan yung kilay ko, meron siyang natatanggal. Hindi pala to long lasting. Ayan, oh. Meron ditong banda guys, natatanggal siya. Depende din naman sa inyo guys, kung gusto niyo bumili ng product na to. Maganda din naman siya. Kung hindi kayo pawisin, pwede to sa inyo. And ang ganda niya guys, oh. Natural na natural lang yung itsura niya. Hindi siya harsh tingnan, and maganda siya. And para sa akin lang kasi guys, pawisin kasi ako, pati kilay ko, pinagpapawisan. So, natatanggal siya agad. Maganda siya pag may pinapatong ka. Siguro, brow gel or brow mascara, pwede na para mapatungan siya at hindi siya mahulas. Kasi nahuhulas siya guys eh. Ayan. Okay guys, thank you so much for watching this video. Please give this video a big thumbs up. And please subscribe to my channel. Please click the notification bell below para ma-notify kayo every time na mag-upload ako. Bye!